tahanan, opisina, ang maaasahan mo ay Inko. Oh, Inko. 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 Oh, Inko. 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 Oh, Inko. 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 Oh, Inko. Inko. Ayos. At nagbabalik ulit kami mga kasurog para sa huling laro natin ngayong gabi. Isang napakagandang Webes ng gabi po para sa inyong lahat. And ito pa rin po ang inyong Ako Bicol Cup 2022. Hatid pa rin po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. Interesting ulit ang ating main event ngayong gabi. Labanan ng pangalawang distrito at pangatlong distrito. Tapatan ng Legazpi at Pulangi. Sa mga kasurog natin na may balak pang pumunta sa ating venue ngayong araw o ngayong gabi, dito pa rin po kami. Live na live sa Albay Astrodome. Dito po yan sa City of Legazpi. At wag na nating patagalin pa. Punta na tayo sa ating court. And right now, we take a look at the key players of both teams. Let's first start with Gabriel Marco Lomberio of Pulangi and Alvin Melagrosa of Team Legazpi. Who will gain another win or who will be on the verge of not qualifying sa ating semis sa Saturday? Tapatan na ng Pulangi at Daraga. Once again, magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po ang inyong kapartner na si Morgan. Kasama siyempre ang nag-iisang si Coach Kyle Marilla. Good evening sa ating mga kasurog and to those who are watching sa ating live coverage. Another fun and exciting match. Especially nakita ko na Adrian Celada is back for Team Pulangi. Oo, this is going to be really exciting. And siyempre, mas exciting din ang ating coverage because we have a beautiful girl sa courtside. Walang iba kundi ang ating si Miss Carmela Hernandez. Magandang gabi mga kasurug, and we're still live here at Albay Astrodome for the 6th day of our second round, the quarterfinals of Ako Bicol Cup 2022. And right now, our second matchup game tonight, this is between Pulangi versus Legazpi. Kaya abangan natin to because this will be a great game. Kaya bago natin to simulan na bakbakan mga kasurug, we are still live sa Ako Bicol Parties page, Ako Bicol Online TV at sa page ni Representative Zaldico. And we encourage you to support us by hitting the like and share button para maging
updated at mapanood ang ating live broadcast in different places. Balik sa inyo, Coach Morgs at Coach Kyle. Maraming salamat, Ms. Carmela Hernandez. At bago natin pahapyawan ang ating playoff standing, once again, ang ating pong pagbati at pagbibigay pugay sa ating mahal na Congressman Saldico. Happy birthday po. Siya po ang ating captain of the ship and the founder of Ako Bicol Party List. So once again, happy birthday, Kong Saldico. And yan, partner, pahapyawan na natin yung ating playoff standing. Yeah, makikita natin ang ating playoff standing for the Sweet 6 Warfare. Still, the Team Legazpi is on the top of the standing with 3-0. And Pulangi naman, they're looking for another win para mas lumaki pa ang tsansa nila papasok sa ating semifinals. Definitely, babawi itong Team Pulangi because of that bitter loss na nakuha nila sa Team Daraga. Alright, and the Game of the Dreamers ang ating headline sa ating huling laro para sa ating Day 6 ng playoffs ng Ako Bicol Cup 2022. Team Legazpi is undefeated in our playoffs. Ano ba ang kailangan ng Team Pulangi, Coach, para matalo nila at masira ang streak ng ating top 1 seed sa ating playoffs? Right now, the consistency issue of the three-pointing battle dito sa Team Pulangi, hindi nila nasusustain from the first and to the last buzzer. Kailangan nila magawa yon, especially adding right now is Adrian Celada. Ang tanong lang dito, mayroon bang issue of rustiness on the part of Adrian Celada? And again, they have to utilize Hafer Mondragon at the middle. And of course, para sa Team Legazpi naman, if they want to continue the streak, they need to get a production from Alvin Milagrosa. Alright, and puntahan naman natin ngayon yung mga key player matchup natin ngayong gabi with Gabriel Lomberio sa Pulangi, Coach. And of course, sa ating key player matchup, makikita natin dito na Gabriel Lomberio versus Alvin Milagrosa. The two hot shooting guy ay makikita natin dito sa ball game na ito. And yan, puntahan natin si Miss Carmela. Balikan natin siya para sa dalawang matitinding players na ito na magtatapatan ngayong gabi sa ating Day 6 ng Ako Bicol Cup 2022 playoffs. And yes, right now, kasama ko na nga key players ng both teams. Walang iba kundi si Gabriel Lomberio ng Team Pulangi at si Alvin Milagrosa ng Team Legazpi. So, Gabriel and Alvin, good evening sa inyong dalawa. Matanong ko lang, Gabriel, ready na ba kayo para bumawi ngayong gabi? Oo, ready na kami ngayon. Galing kami sa 2 talo, so kailangan namin ngayon bumawi. May gusto ka bang batian or any shoutouts? Binabati ko lang yung mga mama ko saka yung mga kapatid ko sa Nabotas, tapos yung Magic 6 dun sa Iriga. Thank you, Gabriel. So, Alvin, good evening sa'yo. Confident pa rin ba kayo na may panalo ang laro ngayong gabi? Yes po, kasi every practice po, ito talaga yung pinag-aanda namin. Yung composure po namin, maging maganda. Sana maganda rin yung maging outcome ng laro. Pumabor po sa amin. May gusto ka bang batian? Batian mo na. Binabati ko yung mga taga-Legazpi, mga supporters ng Legazpi, lalong-lalo na yung mga taga-Victory. Yun lang. Thank you, Gabriel. Thank you, Alvin. Balik sa inyo, Coach Morgs at Coach Kyle. Maraming salamat once again, the beautiful Carmela Hernandez mula sa courtside. At eto na, ibigyan na natin ang mikropono kay John or Julius Russell Borlas. We are live here inside the Albay Astrodome, home of the majestic Mayor, Albay. And this is the second round of the inaugural season of Ako Bicol Cup 2022. Brought to you by Congressman Saldico and Ako Bicol Party List, katabang na kasurug pa. And this is the second match of tonight's doubleheader for your Sweet 6 Warfare. Now, let's meet our starting lineup from both teams. From your Team Pulangi. Starting at guard number 18, Gabriel Lomberio. At forward number 24, Vince Gonzalez. At center number 19, Hafer Mondragon. At guard number 30, Justin De La Cruz. And at forward, number 27, Adrian Celada. And Coach Peter in Seaside. And now for your Team Legazpi. Starting at forward, number 19, Tomar Santos. At
forward number 2, Lloyd Jefferson Borbe. At center, number 31, Amar Salbayo. At guard, number 9, Joshua James Diaz. And at guard, number 16, Jonathan Del Rosario. Head coach, Coach Momo. Our game officials are Erwin Mapula, Brian Balasunya, and Zeus Menes. At ito na nga po ang inaabangan nyo ngayong Day 6 ng ating Ako Bicol Cup Playoffs sa tapatan ng Legazpi at Polangi. Para sa ating mga starters for Legazpi, it's Del Rosario, Diaz, Santos, Borbe at Sabayo. At para naman sa kupunan ng Polangi, De La Cruz, Lumberio, Gonzalez, Celada. Ayan, nagbabalik na si Celada at si Hafer Mondragon. 2-2 ang team Polangi in that loss. Talagang na-miss nila ang service ng isang Andrian Celada. So right now, let's see kung magiging iba ba ang tema ng team Polangi with his presence right now. Alright, this is going to be really exciting, Coach. After we miss the presence of Adrian Celada. At ang unang puntos po ay inilista ng mga taga-Legazpi with that easy shot from Borbe. That was Gonzalez launching a triple mula sa corner. Wala. Pero that long pass was intercepted by the guys in maroon. Pero Adrian Celada cannot make that first attempt from behind the arc. Now it's Del Rosario. Pero nawala yung bola sa kanila. 2-on-1. And there you go. The main guy for Polangi is De La Cruz, Justin De La Cruz. Ang team Polangi has their own version of the Fast and the Furious, Lumberio and De La Cruz. Yes. Sabayo down low. Naipasa sa maling tao. Pero Lumberio traveled there. So mananatili po ang bola sa mga naka-blue. Ang kupunan ng Legazpi. Del Rosario to Diaz. Back to Del Rosario. Almost a takeaway there. Santos launching a triple. Wala. Lumberio! Lista mo na yan! The rainbow shot of Gabriel Lumberio. And that's his first attempt sa ball game na ito. Delikado yan kung magsunod-sunod ang kanyang mga tira sa tres. Pero delikado din itong mamang ito. Itong si Joshua James Diaz ng Legazpi. Gonzalez once again. Wala pa rin ang kanyang tira sa tres. That's his second. Santos to Diaz to Del Rosario. Now it's that patented jump shot by Borbe. Wala, pero nandun. To clean it up is Sabayo. Malaki ang lineup talaga ng Legazpi. Yan talaga naging advantage nila from the start of this tournament na talagang they will go and locate those big guys para maka-score sila. Pero sa kabila naman, ang shooting prowess nitong si Lumberio. Gaganti sana si Del Rosario pero a little bit short at medyo malayo talaga yung tirang niyang yon. So it's 8 for Polangi, 6 naman po para sa Team Legazpi. And again, Team Legazpi will go for that 1-2 zone. Yes. De La Cruz going to the paint, dishing it out to Mondragon. Cannot finish. Right now it's Del Rosario. Nakita si Sabayo.
The ball went out of bounds, but it will definitely go to Legazpi. Santos launching a triple. Yan ang mga... And that three-point shot was brought to you by Willie and Sons. Basta Appliances, Willie's. Baka makalimutan ko, shoutout natin yung Astro Boys. Oh, yung Astro Boys. Astro Boys, asa na kayo? Gandang There you gabi go. sa iyo dyan. And the Powerpuff Girls ng Phase 1, Barangay 16. Galing kay Mr. John Bachiller. Talagang sinigurado mo na, ha? Oh, baka makalimutan ko pa eh. Masisingil ka na naman yan. Del Rosario still can make it. Pero ang advantage talaga ng mas malaki ang players mo is that yon pagka merong miss, mas may chance pa na maitira. At yun ang nangyari with that one from Borbe. And right now, it's Santos for Legazpi. And again, no backs out for the team Pulangi. 2 consecutive kay Borben. And I mean the team Legazpi na nakapuntos in that second chance opportunity. At ayan, turnover pa yan. Gonzalez wasn't that prepared. Diaz. Yeah, we will be having a report mula kay Carmela from the courtside. Miss Carmela. So we all know na talo na naman ang Team Pulangi in their previous game at ngayon this is their last game dito sa ating quarterfinals. And good news to Coach Morgs at Coach Kyle dahil Andrea Ensalada is now here and ready to play tonight. Kaya let's see kung makakabawi na ba sila in this game. Balik sa inyo Coach Morgs at Coach Kyle. Yan din Carmela ang inaabangan namin kung makakabawi na nga ba itong Pulangi sa laban na ito with Legazpi na wala pang talo sa ating quarterfinals. Santos launching another triple. Kapos, pero nandun si Borbe to save it. Pero nasa mga taga-Pulangi na ang bola. With Lomberio giving it to that's Principe there. Celada! Yun! Yun na nga ang inaabangan natin na magiging contribution itong si Adrian Celada, coach. If you are Team Legazpi, you have to put a body in front of Adrian Celada. You don't want to give them the rhythm and the touch from his 3-point shots. Oo, definitely. Kailangan ma-distract mo kaagad bago pa man maka-launch ng deadly 3-pointers itong si Celada. As we take a look at that slow-mo of that triple from Adrian Celada. And again, if you are Team Legazpi, you are down by only 2 points right now. And that's because of the 3-point shooting of Team Pulangi. Yun na nga yung kanina sinasabi ko. If Team Pulangi will be consistent on their 3-point shots, talagang Team Legazpi will be on trouble. Delikado. And magbabalik uli ang ating courtside reporter na si Carmela. Wala pa rin nakakatalo sa Kryptonite team which is the Team Legazpi dito sa ating quarterfinals. And according to them, mas lalakasan pa daw nila dito sa kanilang 4th game dahil sisiguraduhin nila na makukuha muli ang 4th victory tonight. Take it away, Coach Morgs and Coach Kyle. At yun na nga, ganun kakampante po ang Team Legazpi na masusungkit nila ang pagkapanalo sa larong ito. And we will see. It's going to be a happy evening for Legazpi kung talagang mamamaterialize nila ang kanilang prowess and bring home a win. On the other end, Principe was fouled while putting that ball up. We have a tight ball game here. At 4 minutes and 6 seconds remaining sa ating first quarter. Partner, how much will you bet na magiging wire-to-wire and neck-and-neck ball game to?
Magandang laban to. Oo. Because walang may gusto magpatalo dito eh. Because if you are Team Pulangi, you want to get this W if you want to stay on our Ako Bicol Cup. And para naman sa Team Legazpi, kailangan mapatunayan talaga nila that they are the most dominant team so far dito sa ating Sweet 6 Warfare. Yes. So again, a battle of pride. Both teams ay talagang they're on for this big win. Del Rosario signaling a play for Legazpi. Milagrosa. Oh no, that's Meng Hamal, rather. Santos trying to throw it to the cutting or the coming Milagrosa. Pero the surprise doon si Alvin. Lomberio. Inilapit ng konti ang kanyang tira because nandun yung defense. Maganda yung ginawa doon ni Gabriel Lumber. Alam niya na didikit sa kanya ang depensa because of his 3-point shooting. Kaya ang ginawa niya doon, a little hesitation move, and then he drive to the hole and nakakuha siya ng puntos. Oo. Pero sa kabilang banda, nakakuha rin ang dalawa si Jonathan Del Rosario, evening this ball game. Principe, naghahanap ng mapapasahan, nakita sa Silada. Lomberio once again stepping back and shooting at triple. Wala. Nakuha ng mga taga-Legazpi ang rebound. Del Rosario now may tanga ng bola. Crossing over. Nakita si Milagrosa sa corner. Milagrosa shoots sa triple. Bahagyang natapyasan yon ng kalaban kaya hindi umabot ang bola. Principe. Sabi niya, balik sa'yo, Lomberio. Lomberio. And from Haper Mondragon, Celada is connecting from behind the arc. And that one was brought to you by Inco Tools Legazpi, Sorsogon, and Naga. Basta't may Pilipino, may Inco. So it's 21-17. Lamang na po ang Pulangi. Ganda yung start ng team Pulangi. Hindi nga ako nagkamali if they will start this ball game with those 3-point shots sa pumapasok para sa kanila. Talagang the Legazpi will be in trouble here. And that's only the second attempt of Celada sa 3-point. And di Wala pa siyang mintis. Wala pa siyang mintis. 2 out of 2 for Celada. Ayun, libreng-libre doon si Milagrosa. Salting now for Pulangi. Inilabas muna si De La Cruz. The RoboCop inihatid sa ring para sa 2 points for Pulangi. Mengamal. Down low is Santos. Nahirapan doon with the presence of Haper Mondragon. Pero mukhang may foul doon. Again, Haper Mondragon must preserve his fouls. And nagiging issue niya so far dito sa ating Ako Bicol Cup Sweet 6 Warfare. The foul of his. Almost sa early part ng fourth quarter, nasa labas siya because of his foul trouble sa mga previous games niya. And if you are Jomar Santos naman, you have to attack the defense of Haper Mondragon. So napakaganda yung ginawa niya doon kanina. He challenges the defense of Haper Mondragon and nakakuha siya ng foul. Oo. And nakakuha din siya ng puntos mula sa free throw line. Celada once again, this time missing. Nakuha ng mga taga-Legazpi with Santos rebounding at eto na si Del Rosario. Nakita sana si Sabayo na nandoon na sa loob ng paint pero Sabayo was not prepared for that pass. Celada to Salting. Salting giving it back to Celada. Celada launches a triple. Almost, pero kumando lang ang bola. Ito na naman ang mga taga-Legazpi. Beautiful pass from Del Rosario to
Milagrosa. That one was brought to you by Yashano Mall Legazpi, where shopping is always affordable. Yashano Mall. 22-23 po ang score natin. Lamang lang ng isa ang Pulangi at nakalusot doon. Itong masasabi nating maliit na mama sa larong ito na si Salting. Santos with another shot, but another miss for Team Legazpi. Kaya na si Silada. Pinasa kay Patrick Salting. 20 seconds remaining sa ating first quarter. Celada launching another triple from the corner. And that's his third in this quarter. Good start for Adrian Celada. 3 out of 5 sa ating field. Del Rosario and Salting with a takeaway, kaya lang kapos na sa oras. Oo, di niya nakita yung oras. Pero di bale, lamang pa naman sila. 28-22. Pulangi is leading in the first quarter of this match-up between Legazpi and Pulangi. Magbabalik po kami. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol. Once again, happy birthday, Congressman Saldico, from your Ako Bicol family and Ako Bicol Cup crew. And there you go, Patrick Salting making another 2-pointer for Team Pulangi. Sa kakaumpisa pa lang ng ating second quarter. Umatake na naman si Santos sa ilalim, pero nahihirapan siya this time. Maganda yung depensa doon ni Laguna and Celada. Oo. Principe launching a triple. Wala. Nakuha ng mga taga-Legazpi. 2-on-2. Bully ball on Jomer Santos. Oo. Binuli niya yung depensa doon ni Laguna. Yan yung may help defense din kay Celada. Pero sabi ni Laguna, tinaas ko lang naman yung kamay ko Pero pagkaganyan talaga, pagka sumabit ka, mapapaul ka. So yeah, this is going to be a bonus shot for Santos. And Jomar Santos making that one count, completing the 3-point play. Salting against Villares was now in the ball game also for Team Legazpi. Principe hesitates, dire-diretso, using the board, kumana ng dos at meron pang foul. Again, this gutsy player. Napakabata pa nito ni Principe. One of the youngest of Team Pulangi. At yun, sumabit si Bengamal. Ganda yung ginawa ni Principe. Challenging the defense
of Dongming Hamal. And even yung susunod na depensa is Sabayo. Pero no problem for him. Oo. He can control his balance while tinamaan siya sa balikat and making or completing the three-point play for that guy, Mr. Principe, for Team Pulangi. Nakakalamang po ang Pulangi against Legazpi. Del Rosario from way outside, wala, pero nakuha ni Sabayo ang rebound. And wala din yung tirang yon sa 3 points ni Santos. Pero si Diaz nandyan. Wala pa din. Villares, tapos din ang tira. Pero nasa mga taga-Legazpi pa rin ang bola. Sabayo, sumabay ka pa. Wala talaga. Santos, Finally! What a nice sequence there. Wala na naman box out yung Team Pulangi. And you have to put a body on this big guys ng Legazpi kasi talagang titirahan kanila sa ilalim every time na makakapulot sila ng offensive rebound. pero what a big rebound there from this little guy. Salting, Patrick Salting. De Guzman! Malayong tira yun. Wala. Malayo ang tirang yon. Hindi pa siguro siya nakaka-adjust. Parang yan nung unang tira niya sa ball game na ito. Villares, Del Rosario, Sabayo, nakita si Del Rosario at iba yung nakita ni Del Rosario. Ganon din si Salting. Sayang yung opportunity na yon for them. Ito na naman ang transition play ng Pulangi. Yon. 35-27. If I'm not wrong, this is the first time that Legazpi is trailing by this deficit in our second quarter. So matitest ang kanilang resiliency and the adjustment of Coach Momo papasok dito sa dito sa ating second quarter. Will that be an offensive foul? I thought offensive foul pero iba yung nakita ng ating referee. Maybe in the first sequence meron ng hawak na nakita. Kaya Jomar Santos is in the free throw line right now. Unang tira, pasok. And Jomar is now getting ready for his second shot. Ganda ng release talaga ni Jomar Santos ng bola eh. Oh, pero he's not, I've noticed, he's not bending his knees. Kasi yung lakas ng upper body strength niya eh. Oo. Principe. Umatake sa ilalim. Throws it out. Good find! Yeah, that's a good find. De Guzman making that triple from Principe. Ito yung nakakatakot sa Pulangi eh. Meron silang mga good penetrator and pagka yung mga drive and kick na plays nila, pagka kumana yung mga 3-point shooter nila, talagang ang Legazpi will be in trouble because nga, they are playing 1-2-2 but yung mga big man nila ay mahihirapan to cover that corners. Yes. Anyway, that one was brought to you by Mississippi's Bay. I'm talking about this timeout. Mississippi's Bay, your tropical island getaway. And yung 3-point shot naman kanina was brought to you by Yashano Mall. Kanina nilapitan ko dun sa baba si Ma'am Mado ng BFP Legazpi. And ano bang meron dyan? Nanonood sila ngayon dito. Tropa natin dyan sa BFP Legazpi. Oo, may mga kaibigan din ako dyan sa yan. Mga kaibigan mo ba yan? Tropa mo ba yan? Mukhang tropa ko to Hindi pa nila alam Hindi na nila nasa alam. outcome sila eh. Pero hindi nila alam na sweet sila. And the crowd is enjoying a lot. Yan ang nakakatawa pagka meron kang big screen dito sa loob, ano? At naispatan ka ng ating matitinding cameraman, ay patay ka.
Alright. Mga paano lang, pakonsuelo dito po sa ating laban dahil medyo tensyonado po tayo dahil matindi ang tapatan, ang bakbakan ng Pulangi at ng Legazpi. 6:29 to go. Celada can't make it. Pero nandyan si Laguna for the rebound. Andy Guzman launching another triple. Wala. And what a rebound. Almost a rebound for that guy, Principe. What an hassle so far ng ating mga manlalaro, especially this team Pulangi. They ought to grab or an upset win kontra sa Legazpi. Yes, and talagang nararamdaman natin na gusto talaga nilang manalo sa larong ito. Villares missing that jumper. Now it's Pulangi with Celada. Nasa unahan. Salting, sabi niya, sandali lang. De Guzman. Ang What a gandang, pass by Patrick Salting. Sayang lang yung tira ni Laguna, no? ang gandang pasahan. That's the way. That's a good way to break a zone if you're Team Pulangi. And Del Rosario, I think, stepped on the line. Oh, he steps on the line. Ganda nung pasahan. Yun ang kulang sa Team Pulangi in that loss kontra sa Team Daraga. That ball rotation and the player movement. And in that last sequence, nakita nila, alam nila kung paano atakihin yung 1-2-2 zone. So yung mga swing passes and then suddenly Patrick Salting with an hesitation and he attacked the hole and yung konting mga drop passes nila hindi lang na-convert. Everything but the shot. So makikita natin na Pulangi is showing patience sa kanilang mga possession. Yeah. You must be kung itong kalaban mo na Team Legazpi na very good in terms of their defensive efficiency right now. They are averaging at least 70% on their defense dito sa ating second round. That is why na binabaon nga nila ng napakalaking margin ang kanilang mga kalaban, especially in their last game na almost 2 buwan yung kalamangan nila doon sa Libon. They contain the Team Libon at least below 60 points. And what an information we had there from Coach Kyle Marilla. Again, I'm doing my homework. That's going to be your indicator. Oo, yun lang naman talaga inasa ako. I'm not trusting luck actually. I'm always reading stats. Oo. You based it sa mga records, kumbaga, sa statistics. Diaz with his familiar jumper. Yung jump shot na yan, kung again, another comparison for the PBA is Jeff Chan. Ganyan na ganyan ang tira niya. Parehas lefty. De La Cruz giving it to De Guzman. Kumanto yung bola. Pero mukhang makananatili sa kanila ang possession. Linapit ng konti. And good result this time. Hindi pa natin nakikita si De La Cruz na pumuputok sa game na to. Oo, silent pa si Justin De La Cruz. And why? Because they are distributing the ball well. So, a balanced production from the team of Pulangi in terms of their offense. Jomar Santos kumante for Legazpi. Dito sa Legazpi, so far, Jomar Santos is playing tremendous sa kanilang laban. And right now, 1-3-1 zone ang ginagawa ng Team Legazpi. Adjustment for the Team Legazpi. And that's another triple para sa Pulangi, courtesy of Justin De La Cruz. That one was brought to you by Inco Tools Legazpi, Sorsogon and Naga. Basta't may Pilipino, may Inco. At nando naman si Borbe for the 2-pointer for Team Legazpi. 43-35 po. Labang ang Pulangi. Principe crossing over. Gives it to De La Cruz and launches another triple. Short, but he was fouled. That's a bad foul on Harold Villares. Fouling a 3-point shooter. De La Cruz will be shooting 3 free throws dahil na AJ De Guzman and Adrian Celada, well-deserved rest para sa kanila.
Pati ba si nasa labas? Nasa loob na ba si si Haffer? Yeah, siya pumalit kay Celada and Okay. Gabriel Lomberio. So, Again, the guns are all out for Team Pulangi. Imagine, Lumberio, he already made the 2 3-point shot, and same goes with AJ De Guzman. Nagkakapalitan lang yung dalawa. oo, pero So, maganda yung production. the steadiness of the lineup, the rotation of the players of Team Pulangi is good because papalitan mo yung isa, meron kang ibabalik na same ang ibibigay sa'yo. Makakapagpahinga yung isa. Diaz. Dos Santos. Finally, making it from behind the arc. And Actually, parang pangalawa niya yan ni Jomar Santos. Haffer Mondragon finds Lomberio. That's a good pass. Ay mula sa corner. Ay merong miss shot. Diaz! Yes! 4 na lamang po ang kalamangan ng Pulangi. This is a 5-0 run for the Team Legazpi. De La Cruz against Jomar. They have to shoot. Natira nga ang buzzer for the 24-second violation. Meron po tayong 2 minuto at 38 seconds remaining sa ating second quarter. Team Pulangi must readjust their offense because suddenly nag 1-3-1 zone ang Legazpi and ibibigay yan sa inyo ang short corner and even the corners ang ibibigay sa iyo where na pwede silang mag-double. So again, you have to readjust your offense if you're Team Pulangi. At yun ang mga malalaking mama ng Legazpi taking effect on that particular play with Borbe cleaning the mess for Santos. 41-44. 3 po ang kalamangan ng Pulangi. Ramos finds Lomberio. Lomberio inilapit ang bola. Akala ko kay Lomberio pang 3-point shot lang. Pero meron din siyang mga attacking ganun, di ba? Yeah, meron siya talaga sa Arsenal. Ito, anak to ng dating PBA player. Nakalimutan ko lang yung first name. Galing din niya sa 3rd District. Oo, kasi yung mga Lomberio ay sikat nung mga dekada 80 Yeah. and even the early 90s. I studied him eh. May nakausap ako about him. I'm just going to check it para naman hindi ako magkamali. Oo. Nung kasagsagan ko din sa basketball, talagang matunog yung mga pangalan na yan, Lomberio. Yun, tama. Si Coach Hill Lomberio, former PBA player. Tama, si Hill Lomberio, ang ama nito ni Gabriel Lomberio. So it runs in the blood. As we take a look at some couples inside this jam-packed Albay Astrodome. Bukas, Albay Clasico. Oo. That will be your first Albay Clasico, right? Right. Oo. Mondragon. I guess the basket will be counted. Ano? And Mondragon was fouled just before making that attempt strong to the basket. De La Cruz to Lomberio. Lomberio shaking doon sa gilid pero nakuha ni Mondragon. At nandun pa rin si Mondragon. He's everywhere. But just couldn't make that shot. Nakuha na Santos ang rebound for Team Legazpi. They have a chance to even this ball game. Pero sabi ni sorry, miss there for Joshua James Diaz. And again, sweet couples inside. Ay! Sabay tanggal ng kamay. Anak ni Ate Love Regidor.
Merong foul. Sumabit dun si Justin De La Cruz sa that drive of Jonathan Del Rosario. Gandang sapal din yun. Oo. Dalawang And beses. yun. Rejections for Team Legazpi. Del Rosario. Borbe. Shot put! And right now we have a 1-point ball game dahil sa short jumper na yon ni Borbe for Team Legazpi. Now it's De La Cruz giving it to Silada and then back sa kanya. Lomberio faking and follow up shot from his own miss will definitely count for Team Pulangi. Ito na naman si Del Rosario. Good recognition on ating boy Del Rosario. Don't need to stop the play. Pag may nakahinig kang whistle, just throw the ball. Malay mo, pumasok pa. At malay mo, maibigay sa iyo yung puntos. Again, ito po ang Sweet 6 Warfare Quarterfinals ng Ako Bicol Cup. And isa po sa mga sponsors natin ay ang Willie and Sons. Basta appliances, Willie's. Oo, yung mga viewers natin, I'll give you a challenge. Ano yung challenge Bigay niyo? kayo sa akin ng pwedeng maging title ng Final Four. Title ng Final Oo, Four. and I'll treat you for a coffee. Wow. Narinig niyo yun, ha? And that ends our first half. Lamang pa rin po ang Pulangi ng isang puntos, 48-47. At kami po ni Coach Kyle Marilla and of course our courtside girl, Carmela Hernandez ay magbabalik. Diyan lamang po kayo. Kung usapang gamit na pang bahay ay alam mo na kung saan katapat na pumunta. Sa inko lang yan, sa inko. Ang katuwang sa pagkumpuni, sa paglamedyo ng mga sira at paglinis ng tumi. Sa tahanan, opisina, ang maaasahan mo ay inko. Oh, inko. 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 Oh, inko. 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 Oh, inko. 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 Oh, inko. Inko. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services.
Come and experience Mississippi's Bay Resort, your tropical island getaway. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Aram ko lang kay Vicky, humanda ka Vicky sa ko. Tababang lo katudurugin kita. Lahat po ng sinabi nila, walang katotohanan. Wala naman sila doon nang pumupunta sa bahay namin ang magulang niya. Kung di sa Baskara, wala kitis yung hindi. Nampagitan na sa amon, mga sabiyo na sana. Kung di sana nagadag sa akin, wala man ako sa iya magad sa pinto. Kasama tropa at barkada, masarap ang panalo. Pagsama-sama tayo, kaya tara na, game na. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Oh, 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 oh. Basta't mulis ng Bicolano, kahit saan mo idayo, nag-uumapaw, aking naming talento, okreto, manalo at magsaya. Kasama pang astig na tropa, papakita buong pero sa lahat kami ay sama-sama, tagaktak ng pawis, di namin alintana masasaktan, madadapa pang ako ay tatayo. Walang uuwi na kayo ko, lamat may gatay, sa bolang binigay, hindi na naging batang pasaway. Dahil sa larang ito, pangarap sinimulan ako, Bicol Cup, di ka atrasa sa masikulan, maraming natutunan, pagkakaibigan. Ito po ang Day 6 ng quarterfinals ng Ako Bicol Cup 2022. Pinabagatan po nating Sweet 6 Warfare. At ito na, pumasok na po tayo sa ating second half sa laban ng Legazpi at ng Pulangi, kung saan lamang po ng 1 puntos ang Pulangi. Coach, ano ba ang mga thoughts mo matapos ang first 2 quarters? Yeah, nakakalamang ngayon ang Pulangi because of their effort sa kanilang pagpulot ng mga boards. And kanina nung first quarter, hindi sila masyado nagbaback out, but definitely nag-change yung rhythm nila in terms of their defense nung second quarter. That is why nakakuha sila ng kalamangan with an 8-point lead, the biggest lead so far dito sa ating ball game. Yes. And right now, nasa kanila na naman ang bola for Team Pulangi after that miss from the corner by Borbe. And Gonzalez was rejected, so the ball went out and the ball will remain for these guys in maroon. Celada.
with Diaz in front of him. Double team mula kay Borbe. Lomberio, inilapit ng konti ang bola. Muntik nang ma-shoot yun. Now it's Del Rosario. Finding sa Bayo sa ilalim. Pero nakuha ni De La Cruz ang bola for Pulangi. And now, nasa kanila na nga ang possession. That's a sayang pass from Lomberio to Hafer Mondragon. Sabi ni Hafer, dapat binigay mo muna sa corner. Oo. Hindi rin inasahan yun ni Hafer. Kaya hindi niya nasalo yung bola. Sabayo, Diaz, Del Rosario, Santos. Umatake! Yes! De La Cruz launching a triple. Wala. Rebound Sabayo. Del Rosario now. Dire-diretso! Pasok yan! And now, it's Legazpi on the lead with 1 point. That one was brought to you by Inco Tools Legazpi, Sorsogon, and Naga. Bumawi kaya si Robocop? Hindi. Wala yung one-hander shot na yon. And parang he was looking for a foul. And another opportunity. Team Legazpi looking for their big guys underneath. And hindi naman sila binibigo nila Sabayo and Santos. De La Cruz, inilapit ng konti. And finishing good with that jumper. Borbe. Panira na sana niya yun. Oo. Ganun kalapit with his jump shot. Pero he opted to pass the ball. Pero that pass wasn't that good. Buti na lang tumama sa kalaban yung bola bago lumabas. And now, nasa kanilang bola. Nakuha ni De La Cruz. Sa kabilang banda, nakuha naman ni Diaz. At mukhang nakakommit pa ng foul doon si Principe. At yun na nga, tinawagan ng foul si Principe. Alvin Milagrosa checking back in for Team Legazpi. Pinagpahinga muna si Santos early in this second half or third quarter. 6 minutes and 41 seconds remaining. Milagrosa attacking with his left. Nope, almost. Pero nandun yung mga kakampi niya. Yun ang advantage ng talagang matatangkad ang players mo. And now, wow! Lumipad si Diaz doon and stretching his arms. Talaga namang lumilipad yang si Diaz. Mataas tumalon talaga yan. Lomberio hesitates to make that triple shot. Pero nandun ang mga lalaking mama ng Pulangi para maipuntos pa rin para sa kanilang komunidad. And we have a 1-point lead. Lamang na po ngayon ng Legazpi. 55-54. Sabayo! Ilista mo na yan, sabi niya. Celada launching a triple. Wala. Nandun ang agawan. Milagrosa. Falling from the floor. At yun! Sabayo. Sumabay pa kayo. So we have a foreign friend here. Yeah.
us right now. And again, a good transition offense. Baka mahulog ang postiso mo, ha? Oh, yeah. We're having a good time here sa loob while enjoying this ball game. Come to mama! Loving the action here. Woo! Sabi niya, mainit dito. Again, kagaya ng sinasabi ko kanina, the transition offense of Team Legazpi is clicking right now. Why? Because they are defending well sa kanilang interior defense, and even the perimeter defense of Team Legazpi is definitely right here, right now. And yeah, taking effect. So sa banda naman, o sa kampo naman ng Pulangi, ano ang kailangan nilang gawin para mag-gain nila uli yung lead sa laban na ito? Again, try to start their offense in Hafer Mondragon. Try to locate him and try to get us a production on Celada. Gagaya niyan. That's a good play. Pero napapansin ko, Coach, yung mga dating games, nasa sa taas, nasa high post si Mondragon. Pero sa ngayon, napapansin ko, lagi siyang nasa ilalim. Yeah, kasi dahil yan sa mga big bodies ng Legazpi, that high and low play ngayon ay mahihirapan sila because of the length of Team Legazpi. At ayan, kumakana na po sa tres ang mga taga Legazpi with that one from Alvin Milagrosa. Brought to you by Willie and Sons. Basta Appliances, Willie's. Celada. To De La Cruz using the board. Yes. Four-point game. Borbe. Wala. Nakuha ng mga taga-Pulangi ang rebound. Mondragon now with the ball. Celada to De La Cruz. Back to Celada. Celada pumunta sa paint. Gives it to the outside guy who's Lomberio, but cannot finish. From that good start of Lomberio in that first quarter, pero suddenly medyo umalat ang laro ni Lomberio. That is because the defense of Team Legazpi ay talagang dine-deny ang bola sa kanya. Ito na ang well, that's a sorry miss for Pulangi. Great shot from Jonathan Del Rosario. 64-58. Lamang po ng 6 ang Legazpi. 2.58 seconds nalalabi sa ating third quarter action. 15 to shoot for Team Pulangi. And Mondragon was fouled. Pero hindi niya na-shoot yung bola. Si Hafer, since day 1 na nakita ko na naglaro, talagang yung kanyang game face on. Talagang seryosong look. No emotion at all. He just want to get a W every time na maglalaro siya. And yung kapatid ni Hafer, si Kuya Homer Mondragon, nandun sa may pintuan, nakikita ko. Kuya Homer Mondragon of Suanoy Basketball Club dito sa Albay. May distinguish mo naman kaagad kasi kumikinang ang ulo ni Homer. And there you go. Hafer Mondragon making the second one count. 59-64. 5 po ang hinahabol ng mga taga-Pulangi. Pero Legazpi starting na or nag-uumpisa ng uminit sa game na to. Santos. Minato na lang yung muntik bola na. What a rebound there by was that Salting? Principe umikot. And lost the ball pero nakuha ng kanyang kampe na si De La Cruz. Salting! Seldam na makita mo yan na tumira sa tres. Wow! What a shot!
that up and under move by Yes. Adrian Celada. It is an up and under move, and that one was brought to you by Yashano Mall Legazpi, where shopping is always affordable. Gumanti naman kaagad, pero wala. Short ang tirang yon ni Del Rosario. Del Rosario is not hitting his 3-point shots. And if I'm not wrong, that's the 5th miss of Jonathan Del Rosario right now. That's a bad pass. I can say that that's a bad pass from Hafer. Pero that's a good takeaway. At the other end, napakagandang pasahan from Patrick Salting to Prince the Principe. We have a ball game here. Ayan na! Tumatakbo na naman ang mga taga-Pulangi. And gaining the lead back para sa kanilang kupunan. Oh, lamang na ngayon sila ng isang putos because of the effort of their perimeter defenders deflecting and intercepting every passes na ginagawa ng Legazpi. Pero yon ang sagot naman ni Alvin Milagrosa. We are under a minute sa ating third quarter action. 67-65, Legazpi nakakalamang ng 2 puntos. Kapa Morgan and Coach Kyle Marilla with a little help from our friend, beautiful friend, Ms. Carmela Hernandez sa courtside, giving you the best play-by-play and analytics or analysis dito po sa game na to. At yan, will that count? Well, sabi ng referee na down the ball. Oh, hindi nila bibigay yung Di counted yung tira coach? yun. Oo. The referee is saying that's not a foul on the act. Pero the ball will remain with Team Pulangi. Hafer Mondragon to the corner. Celada to De La Cruz. Diretso sa ilalim. Binigay kay Principe. Principe missing. 21 seconds to go. Del Rosario almost but not quite. Meron pang oras na natitira para sa Pulangi to make this one. At yan na nga ang ginawa ni De La Cruz. Seconds to go. Alvin Milagrosa. Sayang, lumawa yung bola. So we have a deadlock at the end of our third quarter. 67 all. Diyan lamang po ngayon kami magbabalik. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. At ito na nga po ang ating fourth quarter ng tapatan ng Legazpi at ng Pulangi with Hafer Mondragon at the top of the key, binigay kay Celada. Celada kickball. Tried to pass that one to the cutting De La Cruz sa ilalim.
At ito po yung ating box score. Magmula sa, yung mga scores po natin, magmula sa first half, second half, and, second quarter and third quarter. Yan, makikita mo sa box score na sobrang dikit ang ating ball game. And from 6, nagkapalitan lang ng konti. And again, we have to expect for more from these two teams. And ayan na naman si Del Rosario. Good finish there after that miss from the corner by Celada. Hafer Mondragon launches a triple. Wala. Na-rebound ng mga taga Legazpi now ang bola. At ito ay susubukan nila na madagdagan pa ang kalamangan. Dalawa lang po ang kanilang lamang sa Team Pulangi sa umpisa ng ating fourth quarter. Milagrosa almost dropping that one mula sa 3-point country. Pero ayan na naman si De Guzman. Wala. That's a good transition play for Team Pulangi. Hindi lang na-convert yun ni De Guzman. Diaz. Del Rosario sa ilalim. What a play by Jonathan Del Rosario. Napakagandang play. I wanna see it. Yeah. The we way. need to see it sa replay. What a shot there. And that one was brought to you by Willie and Sons. Probably the most spectacular move na nakita natin sa larong ito. Lamang po ng 4 ang Legazpi. Principe, that's a delikadong pasa yun. 1 against 2. Diaz! Almost a rebound there by Sabayo. Pero mananatili ang bola sa mga taga Legazpi. Del Rosario launching a triple. Wala. Wala pa rin makuha na 3-point shot si Jonathan Del Rosario. Pero Ox lang, nakascore naman sila. At 6 na po ang hinahabol ng Pulangi. Principe. 2 against 1. Hinayaan lang yun ni Celada. All smile. And this time out is being brought to you by Hotel Venecia. Sa wasayang kanina, nakasmile doon si Del Rosario after that lefty layup. Right now, all of a sudden, biglang tumakas yung depensa. And that is because then, yung shot selection right now ng Team Pulangi, they must look for that better shot. Not the best shot, but the better shot na pwede nilang makuha out of those plays na offensive plays nila. And kailangan lang muna nila, ikalma muna nila ang kanilang sarili, baba nila ng bola, and you have to move the ball in your players. And again, you have to get a production from Justin De La Cruz. Medyo maalat ngayon si Justin De La Cruz in this ball game. Same goes with Jonathan Del Rosario. Buti na nga lang his teammates are producing well sa kanilang offense. And that is why lamang sila ngayon ng 8 puntos. And sa parte ng Pulangi, hindi ko na nakita yung patience nila in every possession compared sa earlier part ng ball game na to, which I think is very effective. Maybe it's because nalalamangan na sila and they really need to score as soon as possible. Celada. Wala. And cannot control the rebound either ng kanyang mga teammates. Natawagan ng foul si Principe. Diaz for Legazpi.
Milagrosa against Mondragon. Umikot, tumira, wala. Lomberio now. May tanga ng bola. Lost that one out. Another sloppy play for Team Pulangi. Pagka gumawa ka ng mga ganung mga sloppy play na turnover mo ang bola, you will be paying a great cost dito sa Team Legazpi, especially Team Legazpi has the guns to finish every time na meron silang forced turnover. Meanwhile, Del Rosario fading away. Nope. Nakuha ni Hafer Mondragon ng rebound. Now it will be Pulangi's ball. That's a good play. Buti na nakabutas na sila. Breaking the silence for the Team Pulangi is Endrian Silada. Diaz to Santos. Santos thinking for a triple. Wala. Na-rebound ni Principe for Pulangi. At yan na naman ang Team Pulangi. Sabi ni Silada, sandali lang. I have to wait for my teammates. Lomberio, binigay kay Mondragon. Lomberio, finally hitting from way outside. And that one was brought to you by Inco Tools Legazpi, Sorsogon, and Naga. Kung saan may Pilipino, may Inco. Tumawag din ng kagad si Coach Momo ng timeout because naibaba na agad ng team ng Pulangi ang Kalamangan sa only 3 points. So a 5-0 run for them. Kaya ngayon, kailangan mag-readjust ang depensa ng Team Legazpi. And the question right now, they can go back to that 1-3-1 zone or 1-2-2. They can stick to 1-2-2 zone. Pero definitely, if Lumberio can hitting those shots, kailangan mo mag-readjust kasi nandun si Hafer Mondragon at the middle. Oo. And yun na nga ang ginagamit ngayon ng koponan ni Coach Peter Encisa. As you can notice, ibinabalik nila yung anchor kay Hafer Mondragon sa kanilang mga plays. And yes, we'll be back. And we are back now at 5:38 remaining sa ating fourth quarter. Tatlo na lamang po ang Kalamangan at marami na pong tulog dito sa Albay Astrodome. Hindi naman sila actually sila tulog. Nahihiga lang sila while enjoying this action. Diaz. Wala yung tres na yon, pero may tira yan si Diaz sa 3 points eh. Madala nga lang tumira dito sa ating liga ngayon. Celada thinking of a 3, pero sa Principe ang pumukol. Wala. Nakuha ni De La Cruz ang bola. And that one will fall for Legazpi. Isa na lamang po. Isa na lang. And a good effort there for Justin De La Cruz. And he recognizes very quickly na wala ng depensa na nakaharap sa kanya. So hindi niya na inilabas. Tinake na niya yung opportunity na yon while he is close to the basket. Meanwhile, it's Santos from down low with Hafer Mondragon. Napasok talaga ng foul doon. Sabi ni Hafer nasa baba. And I guess he's right. Kasi maikot pa lang si Jomar Santos doon. Pero no, bibigay nila ang 2 free throws. Mondragon reacting on that one after awarding these free throws for Jomar Santos. Parang sabi niya, okay na na-foul ako pero wag mo lang ibibigay as... Okay, but siyempre, again, the referees ang inaasahan natin when it comes to these kind of decisions. And there you go, Jomar Santos making those 2 free throws for Team Legazpi. At some point of time, babalikan mo yung nangyari yan. Pwede mo balikan yan if you're Team Pulangi. That last call could be the game changer.
De La Cruz making that big 3-point shot for his team. And right now, tabla na naman po ang ating laban between Legazpi and Pulangi. Santos, kumanti din kaagad. Hindi niya hahayaang ganon-ganon na lang. And that 3-point shot was brought to you by Asiano Mall Legazpi, where shopping is always affordable. What kind of big man is Jomar Santos is? Siya binaba niya lang yung bola and suddenly biglang tinira na lang eh. Yun nga eh. Yun nga ang tira nitong mamang ito eh. Akala mo hindi siya titira. Pero magugulat ka na lang. Nasa ere na yung bola. I thought it was a 3 points. It is. So it's 80, 70, 77. And that's a foul. Pero good hustle there from this number 12 guy, Principe, for Team Pulangi. We have a ball game here, mga kasarog. Legazpi and Pulangi. Ang Legazpi po wala pang talo dito sa ating quarterfinals. Pero ang Pulangi, dalawa ang talo, dalawa din ang panalo. Milagrosa missing, pero nandun si Borbe for the rebound and putback. Wala din. Good effort again by the Prince. Principe doing his work. Yeah, and a quick decision there na inihampas niya yung bola sa kalaban para malabas at magkaroon ng opportunity for them to have the ball possession. At yun nga po ang nangyari. And this timeout is being brought to you by Embarcadero. So a timeout for Team Pulangi. And right now we can see Coach Peter Incisa with his playboard and papunta siya sa official's table. And I wonder kung ano yung nasa kay Coach Peter Encisa. And I guess that will be the last timeout for the Team Pulangi. And again, still talking with the tables official. And again, this timeout will be wasted because they are talking to the official na pwede sana nila magamit to readjust and talk to your team players. Pero I guess meron lang silang hindi lang nila napansin masyado yung kanilang number of timeouts. And this is huge. If you are Team Pulangi, you have no timeout left on your team. That will be crucial on their part. Lalo pat ganito yung sitwasyon na we have a close game at humahabol sila. Sila ang nalalamangan. Pero nasa kanila po ngayon ang bola. De La Cruz. To Lomberio. Lomberio pumunta sa middle. Pinigay kay Principe. Principe taking that gutsy move. Pero short ang kanyang tira. Patay na yan kay Diaz. Lapit na nun. Oo. Mga ganong range ay talagang asahan mo na. Ilista mo. Kapag kasi Diaz ang tumira at yun hindi pa na-challenge yun. So 5-point game here. Pulangi trailing. Celada launching a triple. Nope. Pero nandun kaagad ang kanyang kakampi na si Mondragon. Kaya lang di sila nagkaamuyan doon, Principe and Mondragon. That's why they will lose that basketball. Oo. And now it's Del Rosario for Team Legazpi. Santos against Celada. Ginamit ang katawan. At bagsak si Celada.
And that's going to be an offensive foul. So we're having a ball game here. Mga kasurog, 77-82. 5 lamang po ang hinahabol ng mga taga-Pulangi kontra sa powerhouse team na Legazpi. And there goes a beautiful jumper from De La Cruz. No time to relax if you are Team Legazpi. This is only a one-possession ball game with 3 points. Almost, pero nandun si Diaz for the putback. And Ibang klase. stepping up for Team Legazpi is Joshua James Diaz. Oo, with a height of about 5'8 or 5'9. Nakikilaban doon sa loob. May foul doon. I bet he's hurt. Nagkabanggaan sila ni De La Cruz. Pero he's good. Pick pa yun, turnover. Lomberio is badly needed by his team na makatira sa tres. At yan na nga, makikita natin na medyo affected pa si Diaz doon sa banggaan nila ni De La Cruz kanina. Lomberio launching a triple. Yes! Yes for Pulangi. 82-84. Dalawa na lang, isang possession na lang to. Oo. Pero who knows, mga tumira na naman yan! Si Santos pero missing. Lomberio, sabi niya, sandali. Let's be more patient about our offense. Giving it to Siladan. Siladan naman to Principe. Near steal. Oo. It's going to be Pulangi with 9 seconds to shoot. Lomberio na naman. Wala. Nakuha ni Del Rosario ang bola. Mabilis na tumatakbo for Team Legazpi. Yes! Jonathan Del Rosario. Napakadali lang para sa kanya ang ganong mga layup. Sa kabilang banda, Adrian Silades fell after that attempt. Pero dahil, sorry, pass yun. And I guess this is it. Not yet. Meron pa naman tayong 27 seconds. Principe trying to still orchestrate this ball game. De La Cruz opted to shoot from that distance. That turnover is huge for if you are Team Pulangi. Yun ang naging dagger for you. At yan ang maaksyon na bakbakan ng Team Legazpi at Pulangi. Lamang po ang Legazpi ng 6 at 12.47 sa ating regulation. Mahirap na ito if you're Team Pulangi. Oo. Costly yung turnover na nakomit doon ni Justin De La Cruz. Though siya yung nakakuha ng steal doon. Oo. But if that 3-point shot made by that 3-point attempt made by Lomberio ay pumasok sana, ibang usapan yon. If your Team Legazpi, you just need to inbound the ball and wait for Team Pulangi to foul you because definitely they will going to that foul and kailangan mo lang na ma-convert yung dalawang free throw and that will seal
this deal kontra sa Pulangi. Here we go. Meron pa po tayong 12.47 seconds remaining sa ball game na ito. But it's going to be Legazpi's ball. Ano ang gagawin ng Pulangi ngayon? That's the dagger. That's it. Yes. This is going to be it for Team Legazpi. Pinatunayan nila na they are the team to beat dito sa Ako Bicol Cup 2022 with that big win against Pulangi 90-82. This loss of Team Pulangi will be huge on their team standing because they will fall on 2 and 3 and they're going to wait for that game of Legazpi and Daraga because if Daraga loses that game, magkakaroon tayo ng triple tie. And same goes with the Team Libon. If they will going to win kontra dun sa Malinao, we will be having a triple tie once more. Libon, Daraga, and Pulangi. So magkakagulo na naman. Magkakagulo na naman with the goal difference. Aabangan natin yan bukas. Pero right now, again, Team Legazpi, pinatunayan nila how dominant they are dito sa ating papasok sa second round. Right now, 4 straight wins for them. Yes, indeed. At napatunayan na ngayon ng Legazpi team sa larong ito against Pulangi. And pupunta na tayo kay Carmela para sa ating kasurog player of the game. As we take a look muna of the highlights of this ball game. And right now, Carmela, I guess, is ready. Our kasurug player of the game, walang iba kundi si Jomar Santos, scoring 25 points and 8 rebounds. So Jomar, first of all, congratulations. Matanong ko lang, ano ba yung naging motivation mo at naipanalo nyo yung laro ngayon? Siguro gusto lang namin manatili na number 1 kami. So kailangan talaga, depensa kasi talaga mapapanalo eh. So nag-stick kami dun sa game plan namin na kailangan depensa. Kasi yung opensa darating naman yan eh. Thank you, Jomar. May gusto ka bang batiin or any shoutouts? Binabati ko yung family ko sa Bulacan, yung supporters ng Legazpi at saka ng Ako Bicol. Tsaka yung mga boss namin. Once again, congratulations. Take it away, Coach Morgs and Coach Kyle. Maraming salamat once again, Ms. Carmela Hernandez. And what a treat for our beloved Congressman Saldico on his birthday. Itong laban na ito ng Legazpi at Pulangi. Anything more, Coach Kyle? Again, happy birthday, Congressman sa Eli Saldico ng Ako Bicol. Thank you for giving us this AKB Cup, Ako Bicol Cup 2022 and more fun and thrilling action. Definitely ang aabangan natin bukas kasi that will shake the whole playoff standing tomorrow. Okay, so yan ang aabangan nating lahat, mga kasurog. So once again, ako po si Kapa Morgan with Coach Kyle Marilla and Carmela Hernandez sa sideline. At kasama natin ang ating technical crew dito headed by Christian Calleja. And of course, the Ako Bicol Commissioner Lloyd Rivera at mga kasama. So maraming salamat po for watching and see you again bukas.
ko lang yan sa inko. Ang katuwang sa pagkumpone, sa pagremedyo ng mga sira at paglinis ng tumi. Sa tahanan, opisina, ang maaasahan mo ay inko. Oh, inko. Inko. Inko.